Basyano ng Mayna. Kunin na tuba ng pagbiyak-biyak na muna. Naman ko kaya Japan ng kaya. Bawasan o listin na isinimon ka Japan. Tingka chawag kipan kayo mo tiglaw ng ano. O tingka chawag tiglaw ng muna ito ba ng ma-happy natin. Kung tu'y mga luwang pinato pa, nungin natin, chamber bilang ko ba sa kipal bilang ng biyak Japan. Tote halagot din ng gamong to pa o. Nang machule natin ang magiging kanayong ito pa o. Nang mabagong video ito pa o. Nang manunin worship sumataw pa ng hamon pinyajan. Kalungsong ka po
và tôi bà mình cũng khỏi mà đón chỉ đâu tôi bà mình phải khám lại đi Phật xin đi về Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kilo ni sim nun tam na te imo to hora hitale ina sem na hitale to pai hoi na te fe ki kel so mo bang sa tagin na te nang thei sa ni te nang mai nu ta na sima bang sa tagin to ba hum nya ni bang sa tagin ma chu pa te ki chi chi nang thei sa ni te tu ni na lu sim sun thai to ba khat lai ni ida pi ni sim sun thai to ba khat lai ni Hallelujah.
bao. Kana sang nao kalaman nao. Bawa sirkong tening dalam napian na nangman hinga kini achakin. Oh poki ka to bawa sedang pakai ka kayu nungkap nunggu itu. Pakai nilai hukum bawa. Nangman kekamit dia kekamit to hong sekin lah. Aki geni cute kita le to bawa seno. Aki sering late bang to bawa seno namai. Kasi aku opi nama ngai ucit. Dan customization is on tungai kya undang bawa seno. Amen. Kita nak ikat kino deh. Nani bawa deh pina to nilai cumpel mak. Lagi pat tu, ada yang tengah ingat. Kau rata hiso, siapa yang rata hiso? Hai kau kita sedang nak tahu apa macam mana tu ni macam lagi hosa siapa? Amen. เชลซีมุมเซ่เนี่ยแชมป์โลก